Hi! Welcome to my kitchen! So for today po, gagawa tayo ng spice vinegar o yung tinatawag na sawsawan. And dito sa Pampanga, ang tawag po namin is tiltilan. At ito po yung mga sangkap na kailangan natin. Meron po tayong sibuyas, yung pong white. Ito po kasi yung matamis. And then meron tayong siling labuyo. And sugar, yung pong brown. And then meron tayong salt, bawang, and then, meron din po tayong sibuyas Tagalog, yun po yung medyo matapang, luya, at meron tayong paminta, at yung ating sukang Iloco. Pwede itong palitan kung ano po yung available na suka sa inyong area. And then, meron po tayong bottle dito, nilinis ko na po to, bote ng Alfonso po to, nilinis ko na siya, and then, meron po akong pinagawa na label para mas maganda po siyang tignan pag naka-store. And then, meron po tayong blender, and then, meron din po tayong manual chopper. Mabibili po ito sa Shopee. Ilalagay ko yung link below. So, that is about 85 pesos po ata. Okay. Murang-mura. Kung wala po kayong blender, pwede nyo gamitin yung manual chopper. So, ngayon po, gagamit po ako ng blender. And then, papakita ko rin po paano nyo gamitin itong manual chopper. Madaling-madali lang po at very effective po siya na tool sa ating kusina. So, let's start in making the spice vinegar. So, marami po nag-request nito. So, kaya ngayon po, ginawa ko yung video para makita nyo at magawa nyo sa inyong mga tahanan. So, ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Isa-isahin po natin para madali nyo magawa. So, let's start with the luya or ginger. So, onti lang po yung kailangan natin. By the way, yung exact measurement and ingredients, susulat ko po sa description box below. So, let's start with the luya and then yung bawang. So, mix lang po natin siya hanggang maging pong smaller pieces. So, hindi po siya sobrang blend na blend. So, gusto natin yung may onti pa po siya na texture. So, yan po siya. So, let me check. And then, ihalo po natin kasi sometimes may natitiran medyo malaki sa ilalim na part. So, haluin po natin para masigurado natin na even po yung pagkaka-blend niya. Okay? And then, after po niya, maglalagay po ako ng half a cup na suka para mas madali po siyang ma-blend. Hindi po mahirapan yung ating blender. So, lagay ko na po siya. Okay, so makikita nyo po niya, mabilis na po yung pagbe-blend nito pag may nilagay tayo na liquid. So again, hindi ko po siya masyadong papaka-blend. Yung hindi, baka po magmukha siyang smooth, magmukha siyang, what do you call this one, shake. Hindi po siya ganon. Dapat meron po siyang texture. Okay, kamukha po ng pinakita ko. And then, lagay na po natin yung white na sibuyas. So ito po yung medyo matamis-tamis, yung flavor. And then, meron po tayo yung Tagalog. So ito naman po yung medyo matapang yung flavor. So, maganda po siya magsama. So, maganda po yung magiging outcome ng ating product. So, combine ko lang po siya, pero hindi ko po siya totally lahat i-blend dito kasi papakita ko po sa inyo paano gamitin yung ating manual chopper. Okay, so yung half po nito, igagawin ko po sa ating manual chopper. So, makikita nyo po maya-maya, ita-transfer ko po yung iba natin sibuyas sa ating manual chopper para po makita nyo na effective din siya. Maganda rin po siyang gamitin. Lalo na kung wala ko yung available na blender. Actually, ako po kahit may blender, pag tinatamad ako, maghugas pa, ilabas pa siya sa cabinet, yung blender. Ito po yung ginagamit ko kasi very convenient, sandaling kuhanin, maliit lang, hindi po siya ganun kalakihan, madaling hugasan. So, mas gusto ko siyang gamitin, lalo na kung hindi naman po large quantity yung gagawin ko. So, okay na po to. Kung pang bahay lang, okay na po to yung gamitin nyo. Pag negosyo, gamit po kayo ng blender para mas mabilis. Ito po siya, nilagay ko na po siya, may blade po sa loob. Sa simula po medyo mabigat siya. Pag nag-start kayong hilain nyo siya, mabigat. Pero pag gumagaan na po siya, pag na-chop nyo na po yung nasa loob. So, yan na po siya. Maayos po yung pagkaka-chop. So, no need na isa-isahin pa yung i-chop yung mga ingredients. 'Di ba? Nakaka-save kayo ng time. Okay? And then, lagay na po natin yung iba. And then, I will show you after how it look like. And again, after po niyan, maglalagay ako ng half a cup ng suka and then blend it again para medyo mas mabilis po yung not durog, mabilis po yung pag-blend ng mga
ingredients. Yan na po yung itsura niya. Meron pa rin texture. So, wag niyo pong hayaan nagmamukha siyang shake. Okay, meron pa rin dapat siyang texture. Okay? And now, lagay na po natin yung siling labuyo. So, ito po manghang or tawag dito sa Pampanga, maparas. Diba? So, kung ayaw nyo pong namanghang or maparas or spicy, so bawasan nyo po yung inyong siling labuyo. So, yun po, naglagay po ako dito ng 2 cups. And then, 1 cup ng ating suka para madali siyang mablend. So, hindi ko po siya papaka-blend. Yung meron pa rin po siyang onting texture. So, ito po, lahat po ng suka na gamit ko is total 9 cups. And 2 cups po ang gamit ko na siling labuyo. So, for me po, sakto po yung anghang niya. May sipa na siya. Pag gusto niyo pong less pa yung anghang, bawasan niyo po yung inyong siling labuyo. So, ganun po yung texture niya. And then, lagay ko na po siya dito. Yan. I-mix ko na po siya dyan. And then, lagay ko po yung paminta. And then, yung ating salt. And then, lastly, lagay ko po yung brown sugar. So, that is 1 cup of brown sugar. Again, the exact measurement nasa description box below po. Pakicheck na lang po nyo later. Okay? So, yan po. I-mix po natin until mawala po yung buo-buo na sugar. Okay? And then, after po nyan, pwede nyo pong tikman kung gusto nyo ng less po yung anghang. Katulad ng sinabi ko, bawasan yung siling labuyo. Pero the rest po, okay na po siya. Yung alat din po, kung gusto nyo less yung alat, bawasan po nyo yung asin. Pero, ito po, naglagay lang ako ng, let me remember, I think 4 na kutsara na asin. So, okay na po siya sa 9 cups na suka. So, pack na po yung kanyang lasa. So, ngayon po, kunin ko po yung nilinis ko na bottle na Alfonso. So, I think this is 1.75 ml or 175 ml. Na malapit na po sa 2 liters yung kanyang bote. And nilinis ko po siya mabuti. And then, nagpagawa po ko ng label para po mas maganda siyang tignan pag naka-store. O kung bibenta nyo, maganda pong tignan. Pero ito, pambahay lang po namin. Sa aming personal consumption lang po siya. So, para maganda siyang tignan sa aking pantry. So, meron po siyang sticker. So, later, papakita ko po sa inyo ano yung itsura niya. At kung gusto nyo po siyang ibenta, pwede rin po kasi masarap talaga siya. So, ito po, pwede sa malaking container like this or yung Alfonso po na susunod nito, yung 1 liter, pwede rin po yon. O yung pong lalagyan ng mga UFC ketchup, pwede rin po yung gamitin yon. Yung clear, kung ibibenta nyo siya. So, very convenient po siya, masarap at mura. So, hanap lang kayo ng masarap na suka na gagamitin nyo and the rest will follow. So, ito po yung itsura niya after. Makikita nyo po, di ba? Sa itsura palang manghang na. Maparas. Sabi nga, spicy na po siya dating. So, magandang tingnan. Masarap din po siya at madaling ibenta. So, marami na po nagtatanong sa akin kung nagbebenta ako nito. So, at the moment, I'm not selling it, but maybe I will consider in the future. Diba? So, wala pa po kasi masyadong time. That's why, shinare ko po sa inyo para magawa nyo po sa inyong mga tahanan. Okay? So, yan po yung itsura niya. And papakita ko rin po sa inyo yung ibang packaging na pwede nyo gawin kung gusto nyo po siyang gawin negosyo. Kasi madali at masarap po siya. So, makikita nyo po later lahat ng packaging. And then, paano siya bibenta, yan po kamukha po niyan. And I hope you will try it at home. And I hope mag-enjoy po kayo sa paggawa. Have a nice day!